Nagsimula bilang Seal of Good Housekeeping na isabatas noong 2019 ang Seal of Good Local Governance o SGLG na pinangungunahan ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Ito ay isang award program na nakatutulong daw na mapataas ang kalidad ng serbisyo ng mga local government units o LGUs. Ito po ay parang assessment, no? Tinitignan kung ano na yung kapasidad ng mga local government units. Ongoing naman ang assessment at validation sa bawat LGU sa rehiyon upang masuri ang kanilang husay sa pagsunod sa iba't ibang batas at patakaran. Last year, ang awardees natin o nakakuha po ng SGLG ay 84 local government units for the entire Central Luzon. Ngayon, wala pa tayong masasabing figures kasi kasalukuyan po ngayon na ginaganap. Pero ang goal o ang objective talaga ng ating Regional Director Anthony C. Noida ay mapataas ulit. Lampasan natin yung 84 na local government units na pumasa ng 2023. Kabilang sa 10 salik o indicators na dinatasan ng programa ay ang financial administration and sustainability, disaster preparedness, social protection and sensitivity, health compliance and responsiveness, safety, peace and order, environmental management, sustainable education, business friendliness and competitiveness, tourism development, culture and the arts, at youth development. Samantala, bukod sa recognition o karangalan may iuwi ng mga LGU na papasa, makatatanggap din sila ng insentibo ang tinatawag na SGLG Incentive Fund. Ay nabibigyan din ng insentibo, meron tayong tinatawag na SGLG Incentive Fund. At dito po sa Central Luzon, may mga LGUs po na ginamit ang incentive fund sa pagpapatayo po ng mga daycare centers, mga eskwelahan, pagbili po ng patient transport vehicles, street lights at marami pang iba. Opo, meron po tayong tinatawag na pagkilala doon sa mga first 10. At palagi, ito na naman, Central Luzon na naman ang namamayagpag po dito sa first top 10 na nakakatapos po ng pag-implement ng SGLG-IF. Hinihikayat naman ng DILG hindi lamang ang mga LGU, kundi lahat ng mamamayan na makiisa sa pagbabantay ng pagsunod sa mga nauna ng nabanggit na indicators. Ang SGLG po ay hindi naman po ito ay karagdagang trabaho, kundi isa po itong proper recording at proper reporting at tamang pagganap ng ating katungkulan sa bawat araw-araw ng ating trabaho sa public service. Ang DILG ay handang tumulong po, no, sa ating mga hindi pa pumapasa ng SGLG. Ang ating pong Regional Director, Attorney Anthony C. Noida, ay may programa na nakalatag na at ginagawa natin sa mga local government units. Tinutulungan natin sila technically para ma-improve po yung kanilang kapasidad na maipasa po ang SGLG. So, suportahan po natin ang ating mga local officials, makilahok po tayo sa lahat ng programa ng ating mga local government units para patuloy po natin na maiangat ang antas ng public service sa Central Luzon. Dito sa Pampanga, kabilang sa mga nakatanggap ng SGLG noong nakaraang taon, ang LGU ng Apalit, Arayat, Bacolor, Florida Blanca, Guagua, Mabalacat City, Magalang, Mexico, Minalin, Porac, City of San Fernando, San Luis, San Simon at Santo Tomas. Liana Canilaw, SEAL TV 36 News.